Trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, tingnan mo yung mukha ng katabi mo. Yan mismo. Yang natatanaw mo ngayon, yan ang mukha ng mga marurupok. Marurupok sa gastusin lalo na ngayon, payday. Ewan ko ba dyan? Pagsabihan mo nga. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta DJ Mara Tony na minsan naging marupok. Kailan yung minsan? Kagabi. Kasi meron akong binibiling balanggana na ibibigay ko dun sa kadorm ko. Kasi yung palanggana na ginagamit niya, nalagyan ko ng kung ano-ano. So, bibili akong palanggana. Worth mga 60 pesos yung palanggana. Scroll ako. So, nakita ko, teka lang, yung palanggana may kasamang magandang pang ice roller sa mukha, pampaliit ng mukha. Parang, kailangan ko ba to? O sige, add to cart ko na rin. Tapos, meron pa akong nakita, parang magandang panty yun, kulay red, manipis pa yung string. Biling ko na rin. Alam mo yung may mga bagay kang hindi mo naman talaga kailangan, pero napapabili ka dahil sa isang item. Nag-iisang bagay lang naman yun na, sige, okay lang, sulitin ko yung shipping fee, mga 30 pesos din yun. So, ad lang ako. Yan. Tapos magtatanong ka kung ba't di kayo mayaman. Ay, B, iba ka na. Pero syempre, gusto ko nga healthy ka. Healthy ang iyong bulsa. Bibigyan ka ng ilang mga trip kung saan kahit papaano mabos-buwasan ang iyong mga gastusin, lalo na ngayong kasweldohan. Trip number 1. Kapag ka mag-check out ka, kung kailangan lang ay isa, kung ano yung pinaka-importante, yun lang ang i-check out mo, B. Huwag ka na magpadala sa mga masasamang ehemplo. Trip number 2. Ito, pinakamahalaga to ha. Pag nag-check out ka, ilagay mo muna sa cart. Kung naman si Advance nagmamadali, gusto agad buy now. Bigyan mo muna ng binibigyan ko personally, binibigyan ko siya ng mga 7 days bago ko siya bilhin. Para at least kahit papaano, ma-criticize. Criticize? Malaman ko sa sarili ko kung kailangan ko ba o mema lang. Tip number 3. Sa panahon ngayon, tingnan mo muna ang bahay mo. Tingnan mo kung may mga bagay pa na paulit-ulit mo lang binibili, be. Yan ang hirap sa'yo, naalikabukan lang ng konti. Bili ulit ang bago. Wow! Anak mayaman! Eto, trip number 4. Tatagan mo sarili mo, ha? Kahit man lang dito, kahit hindi na sa relasyon, uy, sakit. Kahit dito man lang, B. Kahit minsan lang to. Minsan ka lang sumahod. Ilang beses ka ba nasahod sa isang buwan? 2, di ba? So, sasayangin mo pa itong opportunity din to. Ay, naku, sisabi ko sa'yo. So, minsan kailangan mong tatagan. Kailangan mindset. Mindset na, oo nga, Maratoni, pagod na akong malubog sa utang. Kaya naman, ngayong payday, please, pakisabihan niya ang katabi mo. Pakisabihan, kuya, ate, kute. Huwag naman marupok, ha? Konting self-control, konti lang. Tandaan, di anak mayaman. Anyway, sa lahat ng mga marurupok, diyan ka lang, huwag kang aalis. Samahan mo ako. Hoy, magbabalik for now. Makinig muna ng feel good music.
ngayong Feel Good Friday. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1